What's up? Tira punto magsaba! Imki damage, kamusta? Dili ti kahatagag san sa mga ayong kumpiyansa. Christian, kung paminahon ninyo, murag disipulo sa simbahan. Pero kung makita na ninyo sa personal, adik kag larawan! Kailangan pa ba na ako ning ukayon para akong kamot kay mahugawan? Kailangan pa ba na ako ning kuy-kuyon kung wagi hapon ko'y mapuslan? Last barrel trying to reference like 357. Magnum but I don't realize I don't need that fucking gun. Yung sarap batil pa lang sa ubos gikan patas kaya tiga sa bayan. Sobra kaangas tao karon ni pang parok na mo duhanin ni kay parehas man mo mga bading. Mahimo na karong horror scene kay patuyukon ko na imong ulo nga murag kasing. Grabe imong kamata. Ako si Barak, na walag tuo sa imo na ipang counter. Isa! Duha! Tulo! Putang ina, bro! Parang ako pa yung magtuturo ah. Estudyante mo ako. Since D1 pa lang. Kailan ba ako graduate? Magdadalawang taon na oh. Na lang ninyo sinonix sa ospital nga mutut ni. Kay kinsa man ta. Kinsa man siya. Way amigo. Nakigbangi na pod neng nagpakagahi. Kay gusto ma-champion. Kaso managi na puding hasi nga gusto na pud kang pildihon. Kung kini katabi na may pauli o di ka patak-umon kining naailiki karon sami ning dugmukon. What's up? Tira punto game! What's up? Rap battle sa bukid! What? Isulong ang talento ng hip-hop. Tira punto ang aming tatak. Ang industriya ng rap ipalaganap hanggang sa madatnan pa ng ating anak. Tira punto magsaba. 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 Rap battle sa bukid, diri sa bukid noon. Tira punto lokal nga talent.